Ang pinaka-importante pala sa Diyos, ang mas pinaka-importante, yung mabago natin yung sarili natin. Conversion. Wow. Lahat tayo ay mag-practice na ng cares. Ano ba yung cares? Confession. Lahat, unasak muna tayo sa C. Confession. Lahat tayo may regular confession. Yan po ang paglinis sa ating buhay. Yan po ang paglinis sa ating konsensya. Yan po ang magkapagbago sa atin. Kung pakinggan ninyo yung Ebanghelyo, si Kristo, sinabi niya, every time mag-ibig siya, anak, gumaling ka na. Gumaling ka dahil sa iyong pananampalataya. Gumaling ka at pinatawad ka. Yung lahat ng mga kasalanan mo, yan po ang pinatawad.